Ibig sabihin conscious yan, pinapuruan ng ulo. Oo, ang conscious. Hanap. Sige lang. May tama si Bibi. Tama talaga, dahil umanos yan. Mampas yan eh. Kinain ng truck yung kabilang linya na to eh. Malakas ang mampas niya. Tama siya sa tayo. Wala. Nagalaw niya yung paa niya. Nagalaw. Alam yung mukha niya. Buhay pa, buhay. Usap ko yun eh. Nagpulong na yung tao. Lalo pa na baliya. Lalo na baliya dyan eh. Kasalubong tong nakamotor ano. Tapos ito.